Uy, di mamamilin, uy. Magkaon kaya? Get mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for. Ramay, may party din ba? Kailan mo? Kailan mo? Yun eh, ikaw. Kailan mo? Ikaw kayo? Pare, sunod na mo sa kuwa. Sunod na mo sa kuwa. Lagay sa lupin niya. Wala lagi. Dapat ang sarapin. Magbalong ka ba? Ah, di na ito mga sarap sila. Dugay makay tao. Ulat na mo ka. Ayaw mo bigla. Sila ni manawag sa tuwad na. Tambay-tambay ko tadali. Kung puso mo. Dali ka muna. Abot mo tadali. Sige. Ulat na mo tatanawan mo sila. Kung kayo ba? Ulat lang laki. Dugay pagkaon to mo. Ulat lang kami. Uy! Sunod mo, Ali! Ay, magkaon na! Dali! Dali, sunod lang! Tawagon ta. Ay, kaon lang! Kakilala ka to, te? Wala, Jude, kasi dito. Kay kisa to. Kisa nag-invite na to. Isita niyo mo to? Okay lang to na. Wala yung kadiri. Ayun, sama. Kita mo. Ikaw wala. Biglang. Mas mo plato dito. Ikaw lang po dito. Ha? Ano mo ko plato? Ito mas banda o. Ikaw? Isa na, magpaparating madakpan ba? Ay, naku. Isa na mo na. Wala mo? Ano ko ang plato? Kamay magkuha dito. Ay, naku. Wala ako na makuha ang plato. Kuhay ko. Isa. Wala lang plato. Ay, plato na. Ay, ito! Anak! Anak, ganyan! O, anak! Salamat kayo! Brad, sino na mukha ko lagi? Diyan lang natin pagawas. Pati galit ko na. Hindi mo ganda kayo na lagi. Ay, namisa. A few moments later. Sugar na ako. Nagugay. Importante nakakaon. Nakakuha pagkaon. Ay. Awa mo muna na nagad sa kuwa. Uy, Ito ko. Awan ito. Awan lang. Di namin bumulaw. Mabalik dito. Grabe sa bolo mo, wala yung unod. Grabe ka lamang sila, may nabilin din. Grabe po. Magkaon kaya? Ay, hindi. So, nara ko yung tanong. Meron ba? Shoutout ay sa BTS Cyclings, Laboyet, Aljom, Tonton, o Aloy! Yo! Shoutout dahil sa Pet Malupet Shop, a good quality of grooming. Wow! English! Kung gusto ninyo, barato ka grooming ato na mo dito sa Pet Malupet Shop! Gigil niyo ako! Sa
isa na si TJ Pueblo Patwin. Yo! Yo! Shout out mga kadudong. Shout out kay Alvin Sidino, Chacha Mamaradlo o kay Rodel Mali. Woo! What's up mga kadudong? Shout out lang kay Rosto Narindain o kay Lord Cyrus! So mga dudong, shout out kay Chacha Mamaradlo Rimes. Yo! Hi guys, thank you sa pagtanaw sa mong video. So, don't forget to like and share. Thank you guys. Sa mga nag-subscribe, thank you. Sa mga wala pang subscribe, click the bell!